Katim Asay dyan. It's me, Inday Sorry. At may vlog tayo ngayon. And I will try to speak Tagalog para maintindihan ng Taga-Luzon, hindi lang taga-Visayas at Mindanao. Magta-try ako mag-Tagalog para mas marami ang makapanood dito at maintindihan nila. So, guys, lalong-lalo na sa mga Katim Asay dyan. Gusto ko lang ipakita yung mukha ko na kakatapos lang ng face thread. Tingnan nyo maigi. Para siyang lechon na baboy na hindi pa luto. Kasi ang puti-puti ang kinis-kinis. Char! So, ganun lang. Hindi ako naglalagay ng kilay kasi pini-face thread din niya yung kilay ko. At bukas, excited na ako maglagay ng eyebrow para naman magmukha tayong kaunting tao. Char! Kaunting juice. Kaunting chuba ek-ek. Mas kami dito, guys. Yung mga kasamahan ko dito, yung hubby ko, busy sa kalalaro ng ML. Palagi naman dyan. Yung mga anak ko. Ayan si my loves. Laro ng ML. May Tristan boy. Nagko-computer. Natang yung TV. Wala namang nanood sa TV. So, yung iba nasa kwarto, nagtatago. Kasi katatapos lang namin ng kumain. Saka na ako magtutor sa munti naming bahay, mga Katim Asay, pag matapos na nilang mapipinturahan. Ay papakita ko sa inyo ang finished product. Kasi yung hubby ko lang ang nagpipaint. Hindi na kailangan na kumuha kami ng painter kasi para mas makatipid at saka marunong naman siya. So, ganun lang. Ipapakita ko sa inyo baka sa susunod na video ko. So, ganun lang mga Katim Asay. Relax muna. Manood ng TV. Nood ng TV. Yung TV namin, mga Katim Asay, hindi yan flat screen kasi hindi pa kami bumibili ng flat screen kasi wala pa kami pabili. Pero di naman kailangan magbili ng bagong TV kasi yung yung luma naming TV gumagana pa naman. So, para mas makatipid tayo, lalong-lalo na sa ngayon na pandemic crisis tayo. So, tipid-tipid din pag may time. Di na uso yung pasosyalan ng mga gamit sa bahay. Importante, gumagana pa. Tulad ng tibok ng puso ko, gumagana pa kay my loves. Andito ako sa munti kong tindahan kasi andito may bisita ako. Pasok, Dodong, yung kapitbahay ko na sabi niya gwapo daw siya. Si Lumayas Junior, Dodong Lumayas Junior. Kasi bibili siya. Magbabaya daw siya ng utang. At saka may umutang dito sa tindahan ko, guys. Mga Katim Asay, may umutang. Spotted. Parang wala akong sorry guys, wala akong fortune. Walang fortune? Ubos na, Winston lang ang tira. Wala na. So hindi siya nakapag-utang kasi wala ng type niya of cigarettes. Ito ipapakita ko sa inyo yung mga babies ko na flower. Ang gaganda na nila. Wow na. So, yung iba, nilagay ko dito kasi sa panloob to. Inilabas ko kanina lang kasi umuulan.
Mas masarap kasi yung tubig sa ulan kaysa tubig sa anong tawag yan? Tubig sa grepo. Kasi yung tubig sa ulan, pure kasi. Mas maganda sa mga tanim, mga plants ko. So, ayun. Ayun. Andito ako sa labas, mga ka-Team Asay. Nagpapahangin kasi ang busog ko ngayong gabi. Kasi ang sarap ng ulam na niluto ko, adobong pork. At puntahan natin yung kalsada namin. Ito yung kalsada namin. Wala nang katao-tao kasi umuulan kanina. Pag umuulan kasi, yung mga tao nagtatago sa kanilang bahay. Si Dudong lang ang nagpalakad-lakad dyan. Kasi katapos lang ng kain din yan. Ni Dudong. So, ang ganda na ng panahon. So, ipapakita ko din sa inyo yung mga babies ko na nasa labas. Na mga gabi-gabi, Santan, San Francisco, at iba pa. So, pasok ulit tayo sa loob. Pasok tayo sa loob. So, ayun. Tingnan mo. Napakaseryoso nila. So, wala nang mga ko sa tindahan ko, wala nang laman. Kailangan ng mga grocery ulit. So, baka bukas makapag-grocery ulit ako kasi ito. So that's it guys for today's vlog. I hope you enjoy, and if you enjoy, please like, subscribe, and comment down below kung anong gusto nyong ipapagawa. I will try to do kung makaya lang. So that's it. It's me, Inday Sari. Babu.